Tapos na nating padedein si baby. Ngayon, it's time for him to burp. So, papaburpin ko na siya. So, sa mga newborn, talagang pinapadigay sila. Ayan. So, papadigay natin si baby. Ayan. Actually, hindi ko rin na agad mapadigay si baby. Sabi nila, itatak-tak lang ba? Tap-tap. Ayan, so makakat na yung video. Ayun, nag-burp na siya. Success! Bye-bye!